po tayo today ng daing. This is daing din. As you can see, ito yung fish. Ito po yung isda. Ayan. Ano to? Matang baka. As you can see, ayan. Tapos tanggalin natin yung hasang at bitoka. Bago linisan, ayan. Ganyan kalalaki yung isdang ginawa ko. Lalaki siya. Hasang at bitoka. Tapos mamaya ugasan natin. Pinili ko siya is 4 na kilo. May isda. 4 na kilo. Kilo siya. Ito malalaki ang binili kong ano para masarap. Diba? Para masarap. Ayan po. Yan, marami-rami po itong ginawa ko. Tsaka fresh pa yung ano. Fresh pa yung isda. Fresh. Yan, fresh pa. Fresh from the supermarket. This is how it feels. Ganyan po ang ginawa ko. Ayan. Daing. How to make daing. Kung paano po natin siya hihiwain. Ayan po. Matambaka po ito. So, mag-start tayo. Mag-start tayo dito sa buntot. Wait, bukasan ko ito. Tayo sa buntot. Buntot. Yan. Ang laki-laki yan. Ayan po. Ayan, ayan, ayan.
Yes, yes, yo. Ako siya. Kain tayo. Tanggal natin yung hasang at saka ito. Guys, marami po ito. At medyo malalaki. Yes, yes po. Ayan po ang gumawa ng daing. As you can see, how to make butterfly the fish. Kung paano gumawa ng daing. Mag-start po tayo sa buntot. Tataas.
Tapos, ayan. Ayan na po siya. Tapos, tanggalin natin yung tuka at haasang. So, bumili ako ng 4 na kilo ng isda. Tapos, nito, imamarinate ko siya. Imamarinate ko siya. At ibibilad po sa taas. Sa taas. Yes, welcome po sa aking live. Ayan po, gagawa tayo ng daing for today. Yes, yo. Yes, yo. Kunti na lang po. Malapit na tayo.
handa na po. Ayan. Ayan na po ang ating paggawa ng daing. It's a daing day. Tapos na po. Yes, zero. Tapos na po. Yes. I-wash natin yung fish. Pero lagyan natin ng salt. Natin dito, tapos i-wash natin din. Need yung panghugas natin ay ano, salt, meron siyang salt.
gracias po. Hugasan natin. Ating fish na. Tanggalin natin yung blood. Ayan po.
fish natin siya. Pin-pin-pin. Ayan po. Ha? Bakit? Nag-moist. Basang-basa yung ano. Bakit?
pinatay niya? Kaya ng dati. Ano din yan? Kasi bago lang ginawa eh. Yes, yeah. Kaya.
kaya nag-moist? Sino nag-ginahon? Hindi ko alam. Baka si AJ tsaka si Pearl. Sabi na, di ba ka daw spread dito siya? Ayun, pwede ko. Ay, sira yun. Nagpabili yung dalawa ng ano, Malabas na. ng salmon. Oh. Ayan. Kapili sila. Dito talaga yung over dito, kakabili naman. Kasi ano, dito, wala namang isusulat para sa dito sa anak ko. Kasi, Alin? Yes po. Welcome sa aking live. Ayan, nagdaing po tayo. Pinawash ko lang siya. Mamaya, after this, imamarinate na natin.
isda ngayon. Mura. Isda? Mahal din. 9 ang kilo. Maraming book dito kanina. Alin? Siguro may nagsusunod dito. Daming book. Pero, Sus, yung ano yan ni AJ? Hmm? Yung extension. Tinanggal niya? Kagabi tinanggal nila. Nalagay dito ng alikaw? Init akong tubig. Bukang lamig na nga yung kape ko. Ay, interview ko mamaya. Maganda nag-ano sa ako sa Alberta South. Sabi ko, hindi ako makakapunta. Layo-layo eh. Noong una sabi niya, kasundo ako sa driver niya. Tapos, Location. Hindi man na nag-offer ng hindi ka sa na sa ano. Tatuwa. Layo-layo. Makalapit pa yung days na yung lang. Okay. ba't ang sinasagot mo dyan kung libre ang pamasahe? Yung bayad sa taxi. Ay, ang sabi nga sa akin ng una, kasi inisend sa akin yung location. Sabi ko, madam, layo niyang Alberta South na yan. Layo Alberta Place, layo na Alberta Place at 2. 1-1 lang ang pinakamalapit. Pag 2 and 3, Alberta Place, tapos Alberta South, yun yun sa may Dubai Hills. Sa kabila, ng ano yung, wala diyang kailangan mo talagang magtataksi. Kung wala mo, hindi ako ayun. Wala. Yung sumayon yun, ako ba yung sabi? Puro nga yung buhok kanina. Di siguro tinanggal ni AJ yung buhok niya. Ano? Puro buhok. Saan? Doon, sa lababo kanina. Kalimutan siguro ni AJ tanggalin yung mga buhok.
Just Pinunasan ko na yung pag-gabi ng alin? Pinunasan ko ng kasarapan. Wala din naman kasi dyan ang kakainan. Puro-puro ng pagkain. Kagabi lang eh. Bago ako pumasok sa kwarto. Ang dami mo. La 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 la. Ito ay isa. Ano gawin mo dyan? Ito yung bawang. Wala. Sobrang malasa yung bawang na yan kapag Ayun, ano siya, nadudurog. malasa nga yun. Ano nga siya, pangit niya. Didikit sa ano, tapos pag frenay, mapait. Alala mo na ganun tayo dati. Ginanon natin dati, naalala mo. Ang durog na Mapait? durog. Mapait. Ang durog na durog. Kaya maigi na yung buo. Kumain ka? Hindi, ako muna. Mga supers ako. Malalaki ito ngayon. 5 peraso lang po yung isa. Malalaki. Oras na. Tama lang. Ito siya. Diabetes. Ano yun? Hindi sa matamis. Tinandiyan na sa ano yung pagmahilig sa matamis. Bata pa. Balik kung mga lahi-lahi. Talaga. Hindi na ito kay Fern. Sa kanila naman tulong, noodles. Para palagay ng sakit sa kanila.
Dalawa yan. Nag-alaga ng itlog. Pansit canton. Dalawa. Dalawang. Wala na kakain. Ay, hindi ko na pinapay. May tinapay na. May pinili akong pandesal. Andun sa basket. Chapati. Chapati. Bahalay. Mga expired na ba ito? Alin? Chapati. Expired na. Pero nasa ano naman eh. Diba? Pwede pa kaya. Naka-frozen. Grabe sila. Magbibigay talaga ng mga ano. Kinakain pa nila yun, no? Oo, kaya nga. Tayo, samantala tayo katingin-tingin pa natin sa ano. Para sa gitna. Hindi ko. Ayan. Yan, medyo malaki. Oo, ano na ito. Magaganda pa yung isda. Magkano? Mahal lang ang kilo. 9. Yes, meron. Nagsabi sa Edita, yes, yes. Parang naiyak magsabi na. Punta dito kasi ibigan din ako sa parang baka sabihin dito nag-message na kasi may kailangan. Diyan na lang ako mamimili. Casino din lang naman. Kaya nga. Nahirapan ako kasi mabigat na yung isda. Bumili pa ako ng dishwashing. Malaki. Wala yung dishwashing ko dyan, dami-dami ko, di ba? Ilan yun na dapat kung iyan. Yan pa lang naman yung nagamit. Tsaka bago pa naglagay si AJ nung isa, di ba yung pagdating ko, makakahingin ko sa, meron pa doon, sa ilalim. Wala na. Wala namang ginamit dito. Nung dumating ako, di ba may bagong nilabas na isa. Tapos meron doon na may naka-plastic pa yung, di ba dalawa yan na nakaseal? Sa ilalim wala. Kaya nagkikwentuhan kami nila Pearl kagabi. Sana pupunta. Kung may lumalamon yata dyan sa ilalim ng bed. Wala akong dala, wala man akong ano, sabi ko nga kay Indy. Yan na, last na yan, kasi send ko. Wala na. Yung chinek mo lahat. Oo, lalim. Hanggang ilalim. Kaya nga nawalis ko na. Daing. Babad-babad sa suka. Suka na may bawang at paminta, asin. Yan po yung bababara natin ng daing. Tapos, ililipat ko siya. Ayan, ganyan kalaki po yung ginawa kong daing. Kasi yun, mura lang yung dalawa na tres lang sa ano, greenhouse. Safe name na meron yun. Ang pinakamaganda daw na panghugas ng plato, fairy. Kaso mahal. Kasi, Kaya okay lang, basta masabot sa ano. mabula. Hindi Pero yung masabot frill, sa- maganda din yan. Kasi Kasi nga, dati nga, sabot panlaba lang eh. yan ang pinapadala ko sa Pinas pag nagbabaks ako. Frill. Padali yan sa kanila. Pero yun sa ano dati, nakutsenta na ko, pero yun yun, sa pa. Doon lang naman din sa kanila. Stress, pwede. Pasensya. Sabot panlabang anak. Eh ano na yung parang nasa lalagyan, yung panghugas talaga Action. ng action. Action, yun yung ginagamit nga din na ate. Ang kapatid ko.
Pero kami sa nagagamit namin sa laba. Ang layo na ng bilihan. Tapos pag pumunta ng palengke, ala, ay, kung ano ba itong lifestyle natin dito? Action. Meron pa yun, ano, Ajax ba? Tinitinda namin sa tindahan, 15 yung ano, maliit. Tara ko na natin yung mga hindi kailangan na yan. Wala. Mga check mo. Hindi naman ano. Kasi pag lumipat, ano? Ano yan? Ano? Hindi, wow. Pahilot-hilot po. Ipikit mo lang yung ano. Tamo. Ipikit mo ang iyong mata. Tararara. Ang lamig-lamig, ang sarap nga matulog kanina, para ayaw ko ngang bumangon. Kaya hininaan nila. Kaya nag-moist. Ayan yung ulo nyo. Ha? Ulo nila. Maganda lasa. Baka sira na yan. Sinalakalak pa ako pa lang sa inakal. Baka kasi di ba nag-brown out nung... Bibili lang ako pagpunta sa labas ng Ito, marami ito ma. Hindi. Bibili ako ng yung dati. Kasi dati bumibili ako ng ano hindi ko pinapansin. Ay, pero ako yung bibili ako kasi kailangan. Nakakatulog ako, di ba? Pansin mo? Mm. Kaya ba't kayo mag-ano kung ano naman sa inyo? Hindi kasi nga nagtatay ako, kaya ayaw ko dyan. Pero ngayon hindi ako nagtay eh. Nagulat nga ako eh. Magkano lang yung gatas? Nagtatay na, die. Hindi yun nagkaan. Ayun. Ibang klase kasi siguro binibili mo. Kaya... Hindi yung ano yan, yung ganyan na ano. Ano na to eh, Yung sira? pula pa nga, yung ano pa, ang binibili ko, yung mas mahal yung chapati. Bakit ito mo? Parata yata yan eh. Ayun yung chapati, walang lasa yung chapati. O yan, dali mo na doon. Eh grabe, kumain na nga kayo ni Pearl, di ba? Nag-almusal na silang dalawa. Ano pa yung kainin ko. Eh, may pandesal doon. Yung sa basket. Paano, hindi sayang naman kasi to. May ano doon. O di wag muna na lang ito. Kasi kain na iba. Kasi madami mga tinapay, sayang. Diba? Ako nga, nakaupos dyan yung tinapay ni Ate Anchi ba Kasi yun? kung ano yun natin, sayang naman. Di, ano pa yan? Almost done. Ang lalaki. Parang marami. Ito. Oh, lupitin. Ano to? Ano ba yan? Big stable ano. Diba? Ayan, may yung ticket dyan. Pinangalang ko ng Kung ano na lang na ano natin na parin. Kung may ano ka, may na-interview ka, mag-ano ka, rice. Alin dito, Tinte? Alin? Ito. Ay, di na. Ay, ito yata yan. Hindi eh. Baka ito. Ano nga lang? Okay, tapos na ako. Ah! Ba yung paratan nila ba? Diba talaga sa ibang lahat yung paratan nila? Ewan yan. No? Lasa iba. Mamaya ko nito. Ano yun? Mamayang gabi pa lang matululuto.
ito lulutuin. Ito lang to sa baba. Lulutuin naman to. Masarap ng daing. Ayaw ko mang kumawang kanina. Yun, sa mga face mask na ito, mga ito. Masarap na yung gilis. Yan ang sa tilaan. Nakampay na yung pinay na ni ano, wala na yun. Grabe frozen siya. Pangat yung lasa? Yan. Baka sira na. Yes, bye-bye po. Ayan. Tayo. Kumain ka na ba? Magkapi na ako. Ando na lumamig na eh. Okay. Ayan po. Bye-bye. Ano, dalawa lutuin ko? Gusto mo? Ayan po. Ah? Nagpandesal na ako.